Hi guys, welcome back to my channel. This is Miko, that's the word K with an O. So today I will be having a vlog about the souffle pancakes. Shout out to you, Trisha May Mercado and Angel Joyce Garces. And to my subscribers, please continue to like, share, and subscribe my vlogs, and let's enjoy this video. Bye! Hi guys! Welcome back to our channel. So today gagawa kami ng pancake! So this type of pancake po is yung trending pancake na tinatawag na souffle pancake. So gagawa kami ng sarili naming version. So ang first step natin, we will separate yung egg yolks tsaka yung egg whites. So to start, i-ready natin yung dalawang eggs, medium size eggs. So, i-crack natin yung first egg. Laging tatandaan na iwasan nating masira yung egg yolk. Kasi anything na sumama na egg yolk dun sa egg whites natin, hindi na siya magbabubbles, hindi siya magpo-froth, hindi siya magbubula. Tapos itabi natin sa separate bowl yung egg yolks para mamaya magamit natin sa batter or dun sa base ng pancake. Second egg, same process, ingatan nating masira yung yolk. Lagay ulit. And then next, lalagyan natin siya ng konting acid, which is, ang available sa amin nun is yung Lawrence na suka. So I just added half tablespoon ng suka to act as an activating agent dun sa egg whites natin, para mas madali siyang bumula or mag-form ng stiff peaks. Yan. So, para mag-form siya ng stiff peaks, kailangan ng suka. A few inches later. So, ayan. As you can see, mixing it with the mixer, makikita nyo, mas madali siyang nagfo-form ng bubbles, mas nagiging airy yung consistency hanggang sa mag-form siya ng soft peaks. Yung soft peaks na tinatawag natin, yun yung kumbaga nag-form ng bubbles yung egg whites nyo na medyo dumidikit-dikit na siya dun sa mixing bowl or dun sa ating mismong bullet ng mixer. So ayan, medyo soft peaks na yung na-form natin. So, siguro mga 2 to 3 minutes, soft peaks na yung mapo-form. So, next, pag naka-form na tayo ng soft peaks, i-ready na natin yung sugar. Lalagyan natin siya ng sugar, mga 2 tablespoons ng sugar, para mag-form ng stiff peaks. So, stiff peaks yung kailangan natin para hindi bumibitaw yung batter mixture. Yung sugar, mag-i-incorporate yan sa egg whites. And then, once na mag-cream yung sugar, magfo-form na siya ng mas matitigas or mas formed na peaks later. Tignan nyo, makikita nyo yung difference ng soft peaks sa stiff peaks. So, sige lang, mix. Halo lang mabuti. Ayan. Kung makikita nyo, parang triple na ng volume yung original solution natin kanina na egg whites. 'Di ba? Parang konti lang yung umpisa. Pero ngayon parang dumami ng triple. So just continue mixing hanggang sa magkaroon tayo ng stiff peaks. Yan. And then, let's go to the batter. So, bumili kami ng Maya na original hot cake mix. So, nabibili naman siya sa grocery na mas easier ng paggawa ng pancakes. And masarap naman siya. Pwede namang i-recommend. So, yung kapatid ko, nilagay sa isang bowl yung isang buong pack na 250 grams na hot cake mix. Be careful kasi baka tumapon. Assist nyo na lang din sila. Then, yung egg yolk kanina, i-add na lang natin sa dry ingredients.
Yan. Tapos mix nyo lang ng konti hanggang sa mag-incorporate lang yung egg yolk dun sa dry ingredients. And then next, i-prepare na natin yung 1 cup of milk. So add nyo lang yung 1 cup of milk dun sa mixture ng dry ingredients plus yolks plus the milk now. Then carefully mix ulit yung mixture hanggang sa mag-incorporate yung buong solution. So ayan, medyo malapot pa siya. Mix lang. Kasi mamaya medyo lalabnaw pag in-add natin yung egg whites natin na nag-form ng stiff peaks, remember? So once na well incorporated na, okay na siya. Kasi hindi rin naman siya pwedeng ma-over mix. Masyadong magiging saggy. So add your egg whites na fluffy. Yan, makikita nyo naman halos ayaw niya matanggal sa mixing bowl. Yan yung secret ng souffle pancakes. Yan yung reason kung bakit nagiging fluffier yung mixture natin. So, konting folds lang and mix para hindi masyadong mag-pop yung bubbles or hindi bumagsak yung mixture. So, pagka well incorporated na, ready na tayo for frying or for heating dun sa ating pan. Syempre, before anything else, preheat nyo na yung pan. Tapos lagyan nyo lang ng konting mantika or butter para hindi dumikit yung mixture. So, ayan. Maganda na yung consistency. So, in our preheated pan, pag mainit na siya, pwede na natin ilagay yung batter. So, gently pour your batter in the heated pan. So, yung ample amount lang para cute lang tignan yung pancakes. Cover natin yung pan. This will maintain the heat sa loob ng pan. So, iwasan natin yung bukas-sara kasi syempre, iniipon nga natin yung heat para yung ibabaw maluto. So, ayan. Check nyo for bubbles, tapos check nyo kung bumibitaw na. And, flip it. There. Arrange nyo lang, okay lang yan kahit may sampyad. Cover again. Wait for mga siguro 1 minute or 2. Kasi mabilis lang naman talaga maluto yung pancake. Ayaw natin na masunog yung ilalim. So, after ilang minutes, try checking again. Yan. Medyo okay na siya. Then, so, ito yung next kong ginawa. Kumuha ko ng pang-shape ng pancakes. So, may surprise dito. Tignan nyo kung ano yung mangyayari. Yan. So, i-preheat nyo lang din pati yung shaper para hindi dumikit. Then, put your butter on. Yung ample amount lang din para hindi masyadong puno. So, ayan. Then, try to cover. Yan. There you go. So, naka-cover na yung ating pan. So, wait for ilang minutes ulit, a minute or 2. Then, check your pancakes. So, wait lang tayo kasi syempre, surprise to eh. So, ayan na. Wait for the right moment. Tapos, kuha tayo ng shense. Then, ito na yung moment. And it goes... Pak! So, yan na yung famous nating SOUFFLE pancakes. Ganda, di ba? May pa shaper pa kunwari, pero failed lang naman pala. Hirap na hirap tuloy si kuya mo magtanggal. Sige lang. Konting wiggle-wiggle, yan, gigil na gigil, di ba?
Sayang, 'di ba? Ang ganda sana ng shape. Hay nako. Pero babawi tayo mamaya sa plating. Kung paano natin mapagmumukhang masarap yung hindi masarap. So, dun sa mga hindi masarap dyan, may chance pa. Yan. Voila! Your famous souffle pancakes. Homemade yan. Para-paraan lang para magmukhang mas masarap. Sabi ko nga sa inyo, may mga paraan pa para magmukha kang masarap. Joke lang. Enjoy nyo lang yung montage. One eternity later. So, behind the scenes. Yan ang SOUFFLE pancakes. So, kung makikita nyo, sunog na sunog. Ito yung not so SOUFFLE pancake. Medyo okay pa, katanggap-tanggap, magagawa ng paraan. Pero syempre, Pilipino tayo. Kaya natin gawa niya ng paraan. This is not so famous SOUFFLE pancakes. Para-paraan lang. So ayan, kanina mukhang hindi masarap. Ngayon, nagmukhang masarap. Ayusin nyo lang. I-cut nyo into squares yung sunog na pancakes tapos tanggalin nyo yung ilalim. In that way, hindi na mapapansin ng kakain. Enjoy! Masasabi niyo sa SOUFFLE pancake? Hindi ako nagsalita. Ano pong masasabi niyo sa SOUFFLE pancake? Sarap. It's chewy. And the texture is really rich.